hello everyone! It's me, Erica Estobaya from Freto Diaz, Sorsogon! So yun guys, may vlog na naman po tayo. So for today's video, gagawa tayo ng panibagong video. Wow, say na vlog. Zainab Ampeg, panibagong video. So anyways, magha-harvest tayo ngayon naman ng cacao. So, nung last video ko, pili. So, ngayon naman, cacao yung i-harvest natin. So, yun, nakakatuwa yung experience na to. Nakaka-enjoy. Sobrang nakaka-enjoy talaga to. And sana ay mag-enjoy din po kayo. So, ayan, let's go, guys! Madam! Wait lang, mag-aayos pa ako. Ano mag-aayos? Ano gagawin natin? Madam, tara na. Magkukuha na tayo ng mga kakao. Ayun, sige, wait. Tara na po. Ayos ko pa yung damit ko. Sige, sige. Hintayin kita dito. Sige, wait lang. Pero basta ako. Wait. Wow! Ay, okay na ba yung suot ko? Grab naman. Okay na ba yan? Kukuha lang tayo ng kakao. Bakit ganyan? Siyempre, di ba? Minsan na tayo mag-ayos. Hindi na tayo nakakapag-ayos dito, di ba? O, saan may nalagay yung kakao? Dito, sa MK Kumbag. Ayun, Ay, shala. Ganda, o, di ba? Tara na. Isa tayo. Puntahan muna natin yung mga natin dyan, alaga natin. Sige, sige. Okay. Kakamustahin muna natin sila, baka hindi pa sila kumakain. Tapos na tong yung bagong gawa nating kulungan ng baboy. Pakita mo naman, ayan Asan yung baboy? Wala pa ano pa lang. Dito naman tayo, baka di pa sila uwinom ng tubig. Kaya naman natin sila. Kunin ko lang yung hose. Ito lang. Oy, inom na. Bilis. Ang tagal mo. Ito si Juan. Si Juan tamad. Juan tamad kasi yan. Pag kumakain niya nakaupo, di ba? Tamad nga. Nasa tubig ngayon Sabi inom, ba't ligo? Ang tagal di ba? Di siya marunong uminom. Kakaloka to Minom ka naman. Doon tayo sa kabila. Ayaw minom. Ano na? Kamusta naman ang buntis? Opo. Uy, kinakain yung hook. Pati sila umiinom, parang... Ay! Basa pa ako! Ayan! Nabasa tuloy ako. Wait lang, kunin ko lang yung yung pangkain. Sige, postpartum ba to? Tara na, makuha tayo ng kakao. Dito, sundan niyo ako. Baka may ahas dito. Dito. Ang daming kakao. Dami? Tingin? Ilalagay lang natin to. Uy, shit. Oo nga. Shit, ang dami. Ayan, makuha na tayo ng kakao. Pinakita mo. Yes, ayan. Ipitin natin ang kakao.
dito. Ito. Ito, tingnan mo. Ayan. Nakuha, ito kasi masya. Tsaka girl na sarsunod. Lagay ko doon. Oh, ayan. Dalawa na tayong kakao. Ayun, no, dalawa dyan. Ay, eto no. Sobrang lapit. Kaya lang, hilaw pa ba yung pag maroon? Dali lang. Saan ako? Ay, yun ako sa taas. Dito, oh. Saan ako? Yan, Ay, pala dito ako sa baba. Oo. Dalawa dito. Saan yun? Ayan, yung okay. dalawa. Hirap kunin. Nakakaloka. Yan! Nakaapat na tayo, guys. Sakit na ulo ko. Nakakangawit sa leeg. Mag-iba naman tayo. Doon naman tayo banda. Ganyan bala pag hinog, parang ano. Pag hinog siya, dilaw na siya. Ah, Yun. okay. Saka, dapat, at kapag kumuha ng kakao, hindi yung mababalatan yung sanga para tutubo siya ulit. Ay, ganun ba yun? Oo, sis? magkakaroon siya ng kakao ulit. Wow. So, yun. Sino ka dyan? Expert daw ko, no? O, ito naman. Ito pa, oh. Isa pa, oh. Oh. Ang sayang eh kapag nasira. Ano ba yan? What's happening? Aray! Saka dapat pag kumuha ng ng kakao, ganon. Ano? Ay, ganun ba? Ang laki nito. Ang laki. Oh, grabe. Kaya pupulutin din natin yung mga nasungkit natin. Paano yung pulot? Kaya lahat pamulot. Hindi nakatingin. Ganon. Ito naman si... Ayan, virgin, diba? May pili pa. Nakatsamba tayong pili. Ano yung isa? Ganun pa, oh. May pili bird. So, ayun, dami natin nakuha, oh. Yun, oh, sobrang dami. Careful. Pupunta muna tayo doon. Ililibot ko kayo sa aking hacienda, Luisita. Hacienda, Luisita. Pupunta tayo doon. Ililibot ko kayo. Diba? Para naman yung magawa pa tayo. So guys, yun. Itutur ko kayo sa aming hacienda. Estabaya Villa. Charot. Ililibot ko kayo. Kasama ko dyan. Yung cameraman ko. Lenny. Ayan, hanggang doon pa yan. Si Kaleni, ayan, hanggang doon pa po yan sa taas. So, yon. Mag-comment lang kayo kung gusto niyo ng tour. Buong tour. Oh, ayan. Ayan yung cord. Diyan sila nag-ano ng palay. Ayan, no, yung mga nag-ani ng palay, diyan nila binibilad. Ayan, diyan sila nagpapatuyo nung kanilang palay. Bibilang. Ayan po yung swimming pool namin, di ba? Sobrang lawak. Brown na siya kasi masyadong marami ng libag. Masyadong marami ng libag yung natanggal. So, yun. Ito yung mga Maraklana. Dami siya! Kabuli mo ako. Oh, hi ka nga! Nakakayan dahil tao. Kailan ba na ako?
So, ayan. Oh, hanggang dyan na lang, guys. So, uwi na tayo. Hanggang dun lang ka, guys. Ayan yung mga nakuha natin na kakao. Wait, tanggalin ko yung shades ko. Mukhang tanga. Ayan, ang init. Ayan, panindigan mo yan, sis. So, tara na. So, pagdating natin sa bahay, kakainin natin. Masarap to. So, tara, uwi na tayo. Grabe, napagod ako. Uy, wait lang, panungkit. Dito, kunin ko lang. Lagi na lang tayo may naiiwas sa huli. Wait, kukunin ko yung panungkit. Ayan siya, oh. Oh, ayan. Wait lang. Ayan. Ano ba yan? Dami ko kasing dala. Nakakaloko. May dala pa akong panungkit. Tapos, saoli muna natin yung panungkit natin. Pasensya na, masyadong magalaw, sis. So, tara na, dito na tayo. So, saoli ko lang yung panungkit. Sige, bye! So, ayan, dito na tayo sa bahay. So, ito yung mga nakuha nating kakao. Sobrang dami. Ayan. Bilangin natin. 1, 2, 3. Oh, may ano na siya. Oh, damage. 3, 4, 5. Ayan. So, ayan siya. Pero ito may damage siya, guys. Pero okay lang. Sa balat lang ata yan. So, and then, gagawin natin. Titikman naman natin siya kung ano ang lasa. Kung matamis pa, ganun. Ay, hindi sana lang. Ipakita ko sa inyo kung anong itsura niya sa loob. O, diba, nakagat pa ako ng ano do. Pero buksan. Ang tigas kasi nung balat niya. Sobrang ano. Baka pagtingin natin ito. Sira-sira na yun. Ayan! Open na natin siya. Hello. So, hindi siya maganda. Ayan yung loob niya. Ayan. Ayan. So, yun guys. Nabuksan na natin siya. Ito na yun. And then, kakainin ko siya. Titikman ko muna siya. Ayan, pwede nyo siyang kutsarain or pwede nyo rin kainin ng. Ang sarap na. Ang tamis. Ayan, so, yun guys, tapos na tayo. So, hindi ko siya naubos. Sobrang dami pa niya. Pero mamaya kakainin ko siya. So, yun. At sana nag-enjoy po kayo sa panunood. At sa mga suggestion dyan, just comment down below. And of course, subscribe to my YouTube channel and click the notification button for more updates. So, yun. Bye! Mwah, mwah, mwah.